preparing for our midnight snack. Diba, bongga? Effort. May effort. Layo? And 2 pieces of mayonnaise. Makakalimutan ko yung price na. Hindi, siyempre, diba? Well, ayan na naman po siya, no? Naghuhugas na naman ang pingdong. Lagi naglilinis. Sarap. Hindi pa nagmariwanan. Siyempre, pasaksiyan yun. Pasaksiyan yun. Oh, kinukuha niya yung 50 ko. Pambayad ko ng load ko. Hindi pambayad. Bayad ng utang. Ha? Yan. Our favorite dish. Next. Eating dish. You make me dito. Ayan, yung nagpe-prepare po si Royce Gonzalez. Wait, nag-vlog po. Your hands. Ganun. First. And what we call this one? Cracker. Hop. Ready na kami para lumamon.
Ay, kakakain pa lang natin. Nakuman ka rin. Very yummy. Sarap. Ang healthy. Sobra. Sarap. Parang yung talo na. Tapos lang na ako. So tasty. Simple as that. Joke lang yan. I'm on diet. Diet pa daw niya. Sa lagay na yan, ah. I'm on diet, that's why I eat like this. Like that. Yeah.
candy bull. What kind of bull is that? Bull. Comment on your own. Parang ko rin tama naman. Let's go with the shoulder. Kaya. Position ito. Lawin may lang siyang kaya kayang gilid-gilid daw yun. Dahil na rin sa katakawan namin, ito na lang ang natitira. Ay, naku. Finish na, wala na. Ito na ulit na. So, ayan po na. Titignan natin yung gagawin niya.